Bago natin umpisahan ang kwentong katatakutan, ay nais ko munang batiin ang bawat isa na sana ay nasa mabubuti kayong kalagayan saan man panig kayo dito sa mundo naroroon. Nais ko na ipabatid na ang kwentong matutunghayan ay hangin mula sa totoong buhay at karanasan. Now with no further ado, let's start and be scared. Magandang umaga, tanghali, o gabi po sa lahat ng mga nakikinig, lalong-lalo na po sa mga admin, narrators, at sa mga bumubuo nitong page na ito. Itago nyo na lamang po ang aking katauhan at ang aking pangalan. Sana po ay maipost ninyo ang ibabahagi kong kwento at karanasan. Matagal na po akong nakikinig ng mga kwento dito at naisip ko na magpadala ng sarili kong kwento na naranasan ko dito sa aming nilipatan na bahay. Umpisahan na po natin. Noong ako ay 13 taong gulang pa lamang, klaro pa sa aking memorya ang nangyari hanggang ngayon. Nakatira lang kami noon sa kamag-anak namin kasi nga wala pa kaming bahay na malilipatan. Ilang buwan na paghahanap ng magulang ko ng bahay at sa wakas ay nakahanap na kami ng bahay at binili agad nila iyon. Ilang araw ay nagpaalam na kami sa kamag-anak namin na lilipat na kami sa bahay na nakita at nagustuhan ng mga magulang ko. Yung nilipatan naming bahay ay hindi naman kalayuan sa bahay ng kamag-anak namin. At ayun na nga, nakarating na kami sa bahay na nilipatan namin. Isa siyang baryo na medyo liblib at may mga pamamahay din na maraming nakatira. Yung ibang bahay ay dikit-dikit pa. At ang nabili ng magulang ko na bahay ay hindi ganun kalaki at gawa siya sa kahoy. May malaking bintana sa kwarto at sala. Pagpasok ko sa kwarto, bumungad sa aming doon ang painting sa dingding na parang demonyo na iginuhit. Pero hinayaan lang namin at nag-umpisa na kaming maglinis. Fast forward po tayo. Bago kami lumipat sa bahay na binili ng magulang ko, sinabi sa amin ng lolo namin na huwag kaming masyadong lalabas doon kasi yung sinasabi nilang aswang ay doon nakatira malapit sa amin. Makalipas ang ilang taon naming paninirahan sa bago naming bahay, buntis noon si Mama at isang araw 6 na ng gabi. Pagkatapos naming maghapunan, sinabihan kami ni Mama na kumuha ng badyang. Dahon po siya na malapad, pangontra daw sa mga aswang. Hindi ko alam kung masakit ba ito sa balat nila o makate. Nilalagay namin sa ilalim ng higaan ni Mama ang badyang at pagtungtong ng 6 ng gabi, sinasabuyan namin ang bubungan ng bahay ng asin. Yun po kasi yung sabi-sabi ng matatanda sa lugar namin. Kasi nga, pag nag-aalas 12 na ng madaling araw, nag-uumpisa nang marinig namin ang tik-tik. Siguro, alam nyo naman po kung ano yun. Pag mahina daw yung tunog, ay malapit lang sila. At kung malakas, ay malayo. Sa likod ng bahay namin ay isang malawak na taniman ng palay at wala kaming kuryente noon. Uso noon yung kinkilang. Gabi-gabi namin naririnig ang tik-tik at yung kapitbahay namin, naririnig din pala nila yun at alam din nila. Tahimik na ang gabi noon at natutulog na kami. Tabi-tabi kaming lahat nang biglang gumising o magising si Mama. Ginising niya rin ako at yung ate ko. Rinig namin yung huni ng tik-tik. Mahina lang yung tunog
at ito ay malapit lang. Tinabihan namin si Mama kasi nga buntis siya sa bunso naming kapatid. At bigla na lang, may bumagsak sa bubungan namin. Grabe yung kaba ko kasi baka pumasok yung aswang sa loob ng bahay. Nag-uumpisa na rin lumakas yung yabag sa bubungan namin na para bang masisira na yung bubong. At si Mama, nagmumura lang siya ng sobrang lakas. Kasi sabi-sabi sa amin na kapag daw nagmumura ka, matatakot yung aswang. Ang sabi pa ni Mama, "Anak ng tupang aswang ka, kilala ka namin. Ako pa talaga binibisita mo gabi-gabi." At akala po namin, titigil na yun. Pero lumakas pa lalo at binubulabog yung bubungan namin. At naririnig namin yung tunog ng parang manok. Napagkapangit-pangit ng tunog. Hindi kami natulog. Binabantayan namin si Mama. Nakatulog na kami siguro mga bandang 5 na ng umaga. At nung nagising kami ng 10, lumabas kami para mag-igib at magwalis sa labas. At dumaan yung tita namin na kapitbahay lang namin din na buntis noong mga panahon na yun. Sinabi niya kay Mama na rinig niya yung pagbulabog ng aswang kagabi. Una daw niyang naramdaman na may aso sa bubungan namin at lumabas daw si Tito na may hawak na malaking itak at nakita niya sa bubong ang isang malaking aso na tumalon sa palayan sa likod ng bahay namin. Dali-dali siyang pumasok kasi natakot na din siya. Gabi-gabi po nangyayari sa amin yun at kalat sa baryo kung sino ang aswang kaya. Pagtungtong pa lang ng 6 ng gabi ay nasa loob na kami ng mga bahay namin. May asin, itak at rosaryo sa tabi ni Mama. Nanganak na si Mama pero ganun pa din dahil habol pa din ang habol yung aswang sa sanggol o sa kapatid ko. At ilang buwan na yung nakakalipas, lumipat na ulit kami ng bahay pero yung bahay namin wala nang mga nakatira. Ibebenta na lang po ito ng nanay ko. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong pakikinig dito sa aking ibinahaging kwento at karanasan. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng Poong May Kapal. Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig, lalong-lalo na po sa mga admin, narrators, at sa mga bumubuo ng page na ito. Itago nyo na lamang po ako sa pangalan na Earl. Gusto ko lamang pong ibahagi yung kwento at karanasan ng asawa ko sa nilalang na kung tawagin natin ay aswang. Way back po ito sa probinsya nila sa Iloilo City. Nangyari ito noong mga time na kasama pa niya yung dati niyang kinakasama niya noon sa Iloilo. Bale, pangalawa lang po ako pero ako ang legal at kami ang kasal. So ito na nga po. Tawagin na lamang po natin sa pangalang Alex yung asawa ko. Dahil sa hindi gusto o ayaw ng mga magulang ni Alex yung kinakasama niya, napilitan po silang magbukod ng bahay. Pero noong time na yun, buntis na po pala siya sa panganay nila ni Alex. Pagdating niya sa trabaho, nagtanong agad si Alex sa kasamahan niya sa trabaho na sinong Pedro. "Nong, may alam ka bang paupahan malapit dito sa trabaho natin? At saka, yung mura lang sana." "Ha? Meron. Doon sa inuupahan ko pero kwarto lang yun. Kumbaga, isang bahay lang tayo tapos kanya-kanya lang na kwarto." Ang sagot naman sa kanya ni Nung Pedro. "Ah, sige Nung, sama ako sa iyo mamaya paglabas natin dito sa trabaho." Sagot naman sa kanya ni Alex. "O sige,
Kung dalawa lang naman kayo ng kinakasama mo, malaki na para sa inyo yung kwarto na yun. Pero bibigyan kita ng payo. Pag-iingatan mo lang yung asawa mo. Buntis pa naman. Ang sagot sa kanya ni Nung Pedro. Hindi na daw niya pinansin yung huling sinabi ni Nung Pedro kasi gets na daw niya agad yun. Diba nga, sa mga probinsya, alam naman natin na usong-uso talaga ang mga aswang o yung bagat. Hindi talaga siya matatakutin at matapang talaga siya pagdating sa engkanto, maligno o aswang. At pagdating nga po ng hapon, paglabas nila sa trabaho, sumama siya kay Nung Pedro para tignan yung bakanting upahang kwarto na yun. Nagustuhan din naman niya kasi mura lang at saka malapit talaga sa trabaho nila sa pier. Yun na nga po, pagdating ng Linggo dahil off naman nila sa trabaho, napagdesisyonan nila na maglipat na ng mga gamit at lumipat na talaga. Pagdating sa lugar na yun, tinulungan siya ni Nung Pedro. Pero may sinabi ito sa kanya. Alex, pansin mo ba yung matandang yan? Oo nung, sino ba yan? Ang sagot naman ni Alex sa kanya. Kilala ditong aswang yan. Mag-iingat ka dyan. At saka, ngayon ko lang din nakita yan na tumambay dyan sa tapat ng kwarto nyo sa baba ng bintana na yan. Kasi, hindi naman naglalabas yan ng bahay. Ang sagot sa kanya ni Nung Pedro. Ganun ba? Sige Nung, salamat sa paalala. Ang pabaliwalang sagot lamang sa kanya ni Alex. Dahil sa abala sila sa paghahakot at pag-aayos ng mga gamit nila sa lilipatan nila, hindi nila napansin na papagabi na pala. Halos mag-aalas 6 na yun ng gabi. Pagtayo ni Alex sa bintana para sana magpahangin. Napansin daw niya na yung matandang babae ay nandun pa din sa baba ng bintana nila. Nasa second floor po yung kwarto nila. Hindi na lang daw niya pinansin yun kasi nga, katulad niya po ng sinabi ko, hindi siya takot sa kahit na anong nilalang. Sa sobrang pagod nila sa maghapon na ginawa, tapos may pasok pa siya kinabukasan, ay natulog na lang sila ng maaga ng kinakasama niya pagkatapos kumain. Mga pasado alauna ng madaling araw, biglang may bumagsak sa bubungan nila kaya nagising yung kinakasama niya. Ginigising siya ng kinakasama niya pero sobra daw ang antok niya. Hindi rin daw niya maintindihan kung bakit ganoon yung pakiramdam nung mga oras na yun kasi tila ba napakatagal daw niya bago magising. Nung buhay na yung diwa niya dahil inalog-alog at nakatingin pa daw siya ng isang sampal sa kinakasama niya para lang magising siya nabuhay yung diwa niya at nagising na nga siya ng tuluyan. Kitang-kita daw nila yung pag-apak sa bubong nila. 3 beses. Hahakbang, tapos hihinto. Pagkatapos, hahakbang na naman ng 3 beses. Pagkatapos nun, hihinto na naman. Tumigil lang daw yun nung siniguan ng asawa ko na, "Hoy!" Kinabukasan, nung papasok na, pagbaba niya ng kwarto nila, nakita niya rin si Nung Pedro na papasok na rin sa trabaho at kinamusta ang unang gabi nila. "Oh, Alex, kamusta unang gabi nyo? Komportable ba kayo sa taas? Hindi naman ba mainit?" Sunod-sunod daw na tanong ni Nung Pedro. Nung Pedro, may kumalabog kasi sa bubungan namin tapos palakad-lakad siya sa bubong pero nung sinigawan ko, nawala naman. Pero yung pinagtatakahan ko, nung ginigising na pala ako ng kinakasama ko, pero antagal ko bago magising. Hindi naman ako antukin nung, alam mo yan. Isang oras nga lang tulog ko, okay na ako eh. Pero pinagtataka ko, bakit hirap akong dumilat kagabi? Paliwanag at sagot ni Alex dito. Tara, dumaan muna tayo sa Soruano. Nakakilala ko. Sa mga hindi po nakakaalam,
Ang Suruano po ay isang manggagamot o isa ring albularyo. Sige nung. Pagdating nila sa bahay ng Suruano, nagsalita si Nung Pedro na, "Pare, mukhang mangbibiktima na naman yung aswang na bumiktima ng mag-ina ko." Nagulat si Alex sa narinig niya na tinura ni Nung Pedro sa Suruano. Sa susunod ko po ikukwento yung engkwentro ni Nung Pedro sa inyo tungkol sa aswang na yun. Dito po muna tayo sa kwentong ito. Pinaupo ng Suruano si Alex at Nung Pedro at agad siyang kinausap at tinanong, "Ano bang naramdaman mo kagabi?" tanong ng Suruano. "Nakaramdam ako ng sobrang antok. Tapos, nung pagkalabog sa bubong namin, ang nagising yung kinakasama ko pero ang tagal daw niya ako ginigising pero hirap akong magising." Paliwanag niya naman dito. "Ganito ang gagawin mo. Bago ka lumabas ng trabaho, magsuot ka o maglagay ka ng panakip sa ulo mo. Pwedeng panyo na bandana o sombrero. Basta, mga alas 5 pa lang, maglagay ka na ng takip. Pagkatapos ay huwag na huwag mong tatanggalin hanggang sa pagtulog mo sa gabi. Kinabukasan mo na tanggalin. Kasi ang nakikita ko, pinapadaanan ka ng dasal sa hangin para antukin ka at hindi mo siya maramdaman. Unang gabi pa lang kagabi, diba? Magbilang ka hanggang sa pangatlong araw. Babalik at babalik sa inyo yun kasi bangong-bango sa kinakasama mo yun dahil buntis nga. Sa pangatlong araw, siya na mismo ang papasok sa inyo. Kaya magbantay ka ng araw na yun kasi hindi titigil yun hanggat hindi sumasapit ang liwanag. Mahabang litanya at paliwanag ng Suruano." "Po, anong siya na mismo?" nagtatakang tanong ni Alex. "Siya na mismo. Yung totoong siya na mismo ang manggugulo sa inyo, hindi na siya magpapalit pa ng anyo." Sagot naman ng Suruano sa kanya. "Ganun po ba? Sige ho, paghahandaan ko po yung araw na yun." Ang sagot naman ni Alex dito. Pinahiram siya ng Suruano ng dila o yung parang samurai na korteng dila. Tapos, agad din siyang pumunta sa bahay ng mga magulang niya para manghiram ng baril para kung sakaling magkagipitan daw ay may panglaban siya ng malapitan. Pagkadating ng hapon, bago mag-alas 5, ginawa na niya yung tinuturo sa kanya ng Suruano. Naglagay siya ng panyo sa ulo at saka ng sombrero para doble sa isip niya at masigurado. Pag-uwi nila ni Nung Pedro sa bahay, nagkwentuhan at sumabay na lang din silang dalawa ng kinakasama niya na maghapunan sa mag-asawa. Mga bandang alas 9 ng gabi, umakyat na sila ng kwarto nila para matulog at agad din naman daw silang nakatulog ng kinakasama niya. Mga pasado alauna na naman ng madaling araw, may bigla na namang bumagsak sa bubungan nila. Pero this time, siya ang nagising. Pinapakiramdaman lang daw niya kung ano ang gagawin ng nilalang na iyon. Ganon pa din naman daw, hahakbang ng 3 beses tapos hihinto. Tapos, hahakbang na naman at hihinto. Ang ginawa daw niya, dahan-dahan daw niyang binuksan yung bintana nila at tapos nagbato daw siya ng asin sa bubungan nila. Nagulat siya sa nangyari kasi bigla daw nagtatatakbo yung nasa bubong nila. Tapos naririnig daw niya na parang nasasaktan kasi para daw naipit na nagsisisigaw sa taas ng bubong nila. Matapos daw nun, sinarado niya agad yung bintana nila kasi pinakiramdaman naman niya kung saan pupunta yung takbo. Nakarinig daw siya ng kalabog na tila ba may bumagsak. Sigurado daw siyang nahulog yung nilalang na galing sa bubong nila, kaya lumabas siya ng kwarto nila at tinignan sa ilalim sa likod bahay nila kung andun pa rin pero wala na siyang naabutan pa. Kinabukasan, pangatlong araw, pinaalalahanan niya si Nung Pedro na yun ay yung pangatlong araw nila dun
at ikinuwento na rin niya ang nangyari nung gabi. Alam mo Alex, matapang yung aswang na yan eh. Pero huwag kang mag-alala. Mamayang gabi magbabantay din kami sa baba ng bahay para mahuli na talaga yung lintik na aswang na yan. Sabi sa kanya ni nung Pedro na tila ba may halo pang galit yung pagkakasabi nito. Ge, nung salamat ah, ang sagot lamang sa kanya ni Alex. Pagdating ng hapon, nagulat siya na yung isa niyang kapatid sinundo siya sa trabaho niya. Dala-dala yung hinihiram niya sa papa niyang baril. Sumama na rin yung kapatid niya sa bahay nila para makita at malaman na rin kung saan. Napagdesisyonan ng kapatid niya na magstay na rin doon ng gabi kasi yung lugar na pinaglipatan nila eh parang malawak na taniman. Pero hindi gulay o palay ang nakatanim kundi patuyuan ng mga asin. Maliit lang ang daanan kasi para siyang tinumpok na lupa para maging daanan at apakan kasi sa magkabilang lote ay puro mga asin na. Baka yung ibang nakikinig alam na kung saang parte ng Iloilo to. Lalo na yung mga nakatira sa Iloilo City. Mga alas 8 na ng gabi, nagiinuman sila nung Pedro sa baba nila sa pinakakusina. Kasama daw yung ibang tenant ng bahay na yun at sasama din daw sa pagbabantay. Habang papagabi na ng papagabi, hindi rin daw namalaya ni Alex na nakatulog siya. Nagising daw siya na parang ginigiba yung bintana nila sa kwarto nung oras na yun. Nung mga sandaling yun, yung kinakasama niya nagkabit ng kulambo at nandun lang siya sa loob kasi yun din ang bili ng suruano sa kanya. Ugaliing magkulambo, makapasok man daw ang aswang eh, hindi naman daw iyon makakalabas. Ginising din niya yung kapatid niya na natutulog sa lapag. Sila nung Pedro sa sobrang kalisingan ay mga nakatulog din sa ibaba. Eto na, tinali niya ng doble-doble yung bintana na yun para hindi daw mabubuksan pero sa sobrang lakas ng aswang na yun, nabuksan daw yung bintana. Naputol daw yung tali sa pinagtalian. Kitang-kita daw nila yung mukha ng aswang. Mula sa bubungan nila, nakabaliktad daw yung ulo na nakadungo sa may bintana nila. Mukha daw tong taong grasa na malangis yung mukha, tapos gulo-gulo yung buhok, pulang-pula yung mata at naglalaway daw ng sobrang malalagkit. Agad daw niyan tinakbo yung bintana para daw undayan ito. Pero ang bilis daw iniangat yung ulo kaya ang ginawa daw niya, sinilip niya yung aswang sa bintana nila at kumuha na naman ng asin at binato sa bubungan. Nagtatatakbo na naman daw yung aswang sa bubong nila. Agad din niyang sinarado ulit yung bintana at sinabi sa kapatid niyang nakatulala dahil hindi makapaniwala sa nangyayari na huwag aalis sa kwarto at bantayan yung kinakasama nga ng kuya niya. Pagtakbo ni Alex pababa ng hagdan, narinig niya na may kumalabog na naman na bumagsak sa baba. Agad niyang hinabol kung saan niya narinig pero hindi na naman niya iyon naabutan. Ginising niya sila nung Pedro sa baba sa kusina para sabihin ang nangyari. Nagulat silang lahat na nakatulog daw pala sila. Humingi ng pasensya daw sa kanya si nung Pedro dahil niya nakatulog. Dahil kung gising sila, siguradong mahuhuli yung aswang na yun. Dahil na rin sa sinabi ng suruano kay Alex, nung pumunta siya na, hindi siya titigilan hanggat hindi sumasapit ang umaga. Sa ikatlong gabi na yun, eh hindi na siya natulog. Nagbantay na lang siya sa magdamag kung babalik pa ba ito o hindi na. Pero siguro, dahil naisip ng aswang na mas matapang pala yung tinatarget niya, hindi naman na siya bumalik. At matapos din daw nung pangatlong gabi na yun, hindi na daw nila nakita yung matandang babae na lumalabas at tumatambay sa baba ng bintana nila. Hanggang dito na lamang po ulit. Hanggang sa susunod na lang po, ibabahagi ko po yung engkwentro ni nung Pedro sa aswang na yun.
Mas tragic yung nangyari sa baby niya. Pero sa ngayon ay hanggang dito na lamang po muna. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat sa mga nakinig, nakikinig at makikinig pa lamang. Nakalagay sa description box ang email kung saan pwede kayong magpadala ng mga nakakatakot na karanasan at kababalaghan. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video. Comment down below para sa mga shoutouts sa next video. Until next time everyone, happy creepy tales!